Welcome back to QrepubliC. Today is June 18th, 2021, Friday. Our news highlights for today: US stock futures little change as the Dow heads for a losing week. US stock futures were little change in early Friday morning trade, following a two-day sell-off for the Dow in the wake of the Federal Reserve's policy update. Commodities prices declined sharply as China attempts to cool rising prices and the US dollar strengthens. The highly anticipated decision from the Federal Reserve Wednesday caused a sell-off in equities. The central bank announced it's keeping interest rates unchanged, raised its 2021 inflation expectation to 3.4%, and moved planned interest rate hikes forward. On Thursday, the Labor Department reported initial jobless claims rose unexpectedly last week, totaling 412,000, an increase of 37,000 from the previous week and higher than the 360,000 estimate. In other news, index falls back to 6,800 level, lowest in 1 week. The market took a step back with the PSEi ending with its biggest daily loss in the last 4 weeks. Losses were seen across the board, with the property index declining the most, according to AAA equities. Yesterday's performance could potentially be the beginning of a much more substantial pullback. Investors digested the US Fed's tone on the economic recovery. The local market followed the decline of the US markets after the Fed moved the timeline of its planned rate hike to 2023 amid rising inflation. The Fed sharply raised its inflation forecast for this year and signaled it expects 2 rate increases by the end of 2023. For our PSEi today, we close at 6,850 or bumaba pa po tayo ng 0.53%. So after nga po ng ating selling pressure, kahapon upon reaching itong 7,000 noong June 16, nag-breakdown na po ng tuluyan itong si PSEi sa 6,800 area or especially dito sa ating moving average 9. So we can conclude na mahina po yung ating momentum sa ngayon, and ayun nga po, initial sign yung kahapon na magpo-pullback tayo going to correction. So kapag nag-pullback to correction pa tayo, pwede nating ma-expect itong si PSEi na bumaba pa dito banda sa ating moving average 50. So ibig sabihin pwede tayong bumaba hanggang 6,600. Sa ngayon, makikita natin na nanghina na yung ating momentum sa ating mga indicators, especially dito sa ating PSEi about to cross down na yung ating blue line. So by next week, pwede natin siya ma-speculate na breakdown naman niya itong moving average 20 and head towards tayo dito banda sa may 6,600 sa ating moving average 50. So kagaya sa ating news, ang pinaka-affected kahapon ng pagbaba ng ating PSEi is yung ating mga property sectors. So kung may hawak tayong mga shares sa ating property sectors, bantayan natin siya. Mukhang sumasabay siya sa galaw ni PSEi, and since pababa yung galaw ni PSEi, more likely magiging pababa rin po yung ating mga property sector. So again, yung number one reason ng pagbaba ng ating market is still yung inflation. Although sinabi ng Fed na wala mo na magiging changes for this year, and 2023 pa possible na mabago yung kanilang monetary policies, pero the fact na tumataas yung inflation tapos walang magiging changes doon sa kanilang monetary policy, so naging alarming siya sa ating mga investors. Kasi dapat kapag may inflation na, dapat nag-a-adjust din yung monetary policies natin, pero this time hinihintay pa ng Fed na maka-fully recover. So kumbaga parang yung inflation is lumalala, and then wala masyadong nagiging changes sa monetary policy. So yun yung major reason ng pagbaba ng ating PSEi, kasi syempre naghahanap din tayo ng investors across the globe. Sila nga ay nakakatulong sa ating net foreign indicator. So on the side muna yung ating mga foreign investors. So sa ngayon, still iwasan po muna natin yung pag-accumulate ng shares, and abangan natin yung ating mga stocks banda sa may moving average 50, kasi more likely yung mga stocks natin ngayon is nagko-cross down na sa moving average 9. So pwede pa silang bumaba hanggang
moving average 50, kagaya rin po ng nagiging takbo ni PSEi. So ayan pa po yung ating mga babantayan sa mga susunod pa pong araw. At ang mga stocks na re-review naman po natin for today, these are dito CME, ACEN Energy, PHA, BSC, Apollo Global, CLI, DDMPR, Merrimart, Mega World, Ayala Land, Macro Asia, Cebu Air, and IMI. Sa mga bago pong nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we proceed, I would just like to say thank you and acknowledge the following people. Thank you, Roel Taneo. Hopefully, dumami pa po tayo dito sa ating channel. Ingat po tayo dyan sa Riyadh, Saudi, and keep safe po palagi. Thank you, Ronald Galensoga, Edna Aquino, Benedict Joseph Calao Coronel, Harold the Synth. Thank you, Wilson Ong. Salamat po muli sa mga information na nasi-share niyo po sa ating channel, and enjoy po tayo dyan sa Boracay. Thank you, Go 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 Healthy Life, Maribel Igne. Thank you, Ayan from France. Keep safe po and have a nice weekend. Thank you, ZF4EK from Khobar, Saudi. And thank you, Eller Fontamillas, sa pag-appreciate po ng ating information and sa support niyo po sa ating channel. More blessings to come po, sir, and more power po tayo dyan sa inyo sa Bologna, Italy, and keep safe po palagi. At sa lahat po ng nanonood ng ating video today, maraming salamat po sa inyong oras. Have a nice day po and happy weekend. Dito CME closed at 9.40, meron po tayong pagbaba na 0.84% and still a selling from our net foreign indicator na 2.60 million. So check po natin yung ating MACD indicator kasi apparently talagang mahina po yung momentum na nakikita natin as of the moment, and dito sa ating MACD indicator sa ating daily time frame, pa cross down na po itong ating blue line dito sa ating red line. So sa ibang indicators natin kagaya ni stochastics and RSI indicator, weakness po yung nakikita natin. So unfortunately, pababa po yung pwede nating ma-speculate dito dito CME. So sa ngayon po, nandito siya sa bandang support natin at 9.30, and we can expect by next week na bababa pa po tayo dito sa may 9 peso area. So ayan po yung pwede nating maging expectation kay dito CME. So nandito po siya banda sa ating moving average 200 dito sa ating green line. Naglagay din po tayo ng box area dito na para masukat po natin yung kanyang momentum, na kapag na-breakout niya po itong box area na to around 10.30 to 10.40, ibig sabihin magkakaroon po tayo ng magandang move or magandang momentum sa kanya pataas. Pero pag na-breakdown niya naman to hanggang 8.40, ibig sabihin magda-downtrend pa tayo kay dito CME. So sa ngayon po, naka-sideways pa lang tayo, and double check po natin itong ating weekly time frame. So dito sa 9 peso area, nandiyan si moving average 200 natin sa daily. Sa weekly naman, packet pa lang itong ating moving average 50, yung red line natin sa may 9 peso area. So hopefully, ito na lang yung ating maging pinaka low kay dito CME. Sana ano lang siya, sideways to consolidation lang dito sa may 9 peso area. So kung wala pa naman tayong shares kay dito CME, iwasan po muna natin yung pagbili sa kanya as of the moment, and pwede natin siyang bantayan dito sa may 9 peso area. Pwede tayong mag-test buy dyan hanggang sa makapag-average down tayo just in case man bumaba pa siya dito sa 8.40 area. So sa ngayon po, matindi pa rin po yung ating resistance sa daily time frame natin sa moving average 50, and asahan po natin na bababa siya by next week dito sa may 9 peso area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for dito CME. AC Energy closed today at 8.50. Meron po tayong pagbawi or pagtaas sa kanya na 4.17% after po ng ating down kahapon dito banda sa may 8.69
16 area. Meron din po ulit tayong good support coming from foreign investors na 42.99 million, and kumbaga naka-recover po yung ating momentum dito kay AC Energy. We are still trading above the moving average 9. So far, napakaganda po ng pinapakita niya, especially dito sa ating RSI indicator na nasa almost overbought area. So despite ng ginagalaw ni PSEi ngayon na nagpo-pullback going to correction, itong si AC Energy is doing on a different way. Kumbaga parang baligtad sila ni PSEi. So sa may mga hawak pong shares dito kay AC Energy, meron pa tayong momentum na nakikita sa kanya. So you can still hold onto your shares, especially if yung average price natin is below 8 peso area. Kasi sa ngayon, nakikita natin na major support pa rin natin is itong 8 peso area after nating i-breakout yan, dahil ito yung ating nagiging breakdown area since noong January 5, 2021. So ngayon na po ulit tayo naka-breakout dyan. So we have a good support at 8 peso area. So ang pwede po nating speculate dito kay AC Energy is nasa resistance area tayo. Dito yan banda sa may 8.50 hanggang 9 peso area yan to 10 peso area. So dito tayo kailangan maging careful kasi 1 day move lang or 2 days move lang natin yan ginawa and then nagkabuusan agad. So yan yung babantayan natin. So hopefully hindi tayo gumawa ng mga ganyang kalalaking candlestick para maiwasan yung buhos bigla ng price pababa. Pero sa ngayon, we can still hold on to our shares and let's see kung kakayaning i-breakout ng market itong 8.50 by next week as of the moment. So sa ngayon po is medyo take caution muna tayo sa pagbili ng mga shares. And again, kung ang ating average price is less than 8 pesos, you can still hold on to your shares as we still have good momentum and good support around 8 peso area. So check nyo po maigi magiging options natin for AC Energy. PHA closed at 1.69. Meron po tayong pag-bounce today na 0.60% and net foreign buying na 374,000. Kung titingnan po natin yung chart ni PHA, mahina pa rin po yung momentum na nakikita natin. So especially with the candlestick na ginawa po natin kahapon and today na nagsasabing mahina yung ating momentum dahil we are still trading below the moving average 9. And kagaya ni dito CME, nakita tayo sa kanya ng sideways movement, and hopefully kapag nag-breakdown tayo dito sa 1.64 is hanggang 1.50 na lang yung ating lowest price. Dito naman sa MACD ni PHA, ang pagkakaiba niya kay dito CME, si dito CME is pa cross down pa lang. Dito si PHA is naka-cross down na po dito sa ating red line. So talagang meron po tayong selling pressure na nakikita sa kanya. So we can speculate by next week na itong si PHA is bababa pa po the most 150 area. So sa ngayon po, iwasan muna natin yung pagbili dito sa 1.60 area. There's a good chance that by next week i-breakdown niya po yan. Depende na lang po kung aabot siya dito sa 1.50 or hanggang 1.55. So kung wala pa kayong shares kay PHA and gusto nating mag-join or mag-entry sa kanya or mag-average down, dito po banda sa may 1.50 area. So any price na malapit sa 1.50, dyan po magandang kumuha sa kanya habang in-speculate po natin na pababa pa siya since malakas yung kanyang selling pressure. So after niya po ma-breakdown yan, kung sakali ma-breakdown niya yung 150 area, ibig sabihin magda-downtrend pa talaga itong si PHA. So kumbaga parang test buy pa lang yung pwede natin gawin dito. Then kapag confirmed na yung bounce, then pwede tayong alam niyo yun, tumodo ng pagbili ng share sa kanya. Pero sa ngayon, ang confirmation na makikita natin dito is once na mag-breakout siya sa moving average 9, especially dito sa box area natin sa may bandang 2 peso area, kasi pwede namang mag-breakout siya dyan sa moving average 9 and then mag-resist ulit siya dito sa may 2 peso area. So itong box area na to yung susukat ng kanyang momentum kung magiging malakas ba or mahina. So check niyo po maigi ang magiging options natin for PHA.
BSC closed at 0.84. Meron po tayong pagbawi sa kanya na 2.44%. So tumaas po tayo, and then meron tayong magandang net foreign indicator today na 993,000. So kahapon, nung na-review po natin itong si BSC, sinabi po natin na bounce play lang yung nangyari dito sa kanya noong June 16, 2021 dahil nagkakaroon pa rin po tayo ng strong resistance dito sa may 0.86 area. So sa ngayon po, we can still treat it the same way kasi lower high pa rin yung create natin dito kay BSC, and still nasa under pa rin po tayo ng 0.86 area or moreover ng moving average 50 natin. So medyo mahina pa rin yung galaw ni BSC, although nagkaroon tayo ng pagbawi sa kanyang momentum, pero makikita natin na nawala tayo sa overbought area ng ating stochastics indicator. Sa atin namang RSI indicator, medyo maganda yung pinapakita natin dahil from the level 50 nag-bounce tayo. So kumbaga parang naka-recover yung ating RSI indicator. So we will see by next week kung masusustain natin tong high na to na 0.84 or gumawa pa tayo ng panibagong high kahit 0.85 or 0.86. Ang goal kasi natin dito is ma-breakout natin further itong 0.86 bago natin ma-speculate na magkakaroon siya ng magandang move, and hopefully hindi ganitong kalaking candlestick yung gawin natin sa kanya. Yung pag-breakout sana is paunti-unti para hindi rin ganun kabigla yung pagbaba niya. So sa ngayon, iwasan pa rin natin, i-monitor pa rin natin itong si BSC kung sakaling nagbabalak tayong umenter sa kanya dahil medyo high risk pa tong range na to between 0.82 to 0.86, especially yung galaw ng ating PSEi is nagpo-pullback to correction. Pero kung nakapag-accumulate naman tayo ng shares dito banda sa may 0.77, so makikita natin na nasa magandang area siya netong sideways movement natin. So you can still observe, you can still hold on to your shares. So check nyo po maigi yung magiging options natin for BSC. Apollo Global closed at 0.1830. Meron po tayong pagbaba na 0.54% and net foreign selling na 190,000. Looking at its chart, makita po natin na pangatlong araw po ng sunod-sunod na pagbaba natin dito kay Apollo Global. So we have a major resistance here banda sa may 0.1960, and ngayon po ang ating nagiging resistance na moving average is itong moving average 9. So makita po tayo ng low momentum sa kanya. Kaya lang kung MACD po yung tinitingnan natin dito kay Apollo Global, makita natin na since May 26 is naka-crossover na po tayo dito sa ating red line, and nasa positive histogram po tayo, and umaangat yung ating graph going to the level 0. Pero mapapansin natin, naka-cross up man tayo since May 26. Dito po banda yan sa may itong candlestick natin na to, pero hindi pa rin tayo nagkakaroon ng magandang move kay Apollo Global. So kung binabantayan nyo po itong si Apollo Global or nagpaplano tayong pumasok sa kanya, we can still avoid this area around 0.1820. May kita natin na tatlong araw na matindi yung ating selling pressure, and moving average 9 yung ating nagiging resistance dito sa ating daily time frame. So we can expect by next week bababa pa tong si moving average 9 natin dito kay 0.1820. So therefore mako-cross down po natin yan. Pwede tayong magkaroon ng low next week na 0.1780 or even a week na bababa hanggang 0.1750. So dito po tayo magandang mag-test buy sa kanya, 0.1780 to 0.1740 while we are having sideways. And the only confirmation na pwede natin masabi na magkakaroon tayo ng magandang move dito kay Apollo Global, pwede na siguro kapag na-breakout natin tong 0.1912, pero kailangan mga maliliit na candlestick lang, hindi ganito kalaking candlestick dahil prone siya for profit taking. So yan po yung ating mga babantayan. Check niyo po maigi magiging options natin for Apollo Global. CLI closed at 3.82. Meron po tayong pagtaas na 4.09%, and meron din po tayong net foreign buying na 95,000 today. So after po ng X date natin dito kay CLI, mapapansin po natin na puro lower high po
yung ginagawa natin sa kanya as of the moment. So itong naging closing price natin, although mataas po siya sa closing price natin kahapon, pero kung titingnan natin yung high na ginawa natin today versus kahapon, it's still considered as a lower high. Although kung moving averages yung pag-uusapan natin, we have a strong upward movement dito kasi meron tayong alignment of the stars. We are still trading above moving average 9, and we can also observe na mataas yung ating histogram or itong ating blue line is naka-crossover dito sa ating red line. Kaya lang, kung titingnan po natin itong si stochastics, makikita natin na bumaba yung kanyang momentum from the overbought area na 90 area, naging 56 na lang siya. Same thing dito sa ating RSI indicator, from the overbought na level 86, nandito siya ngayon sa level 71. So tumamlay po yung kanyang momentum and gumagawa tayo ng ating mga lower high. So sa ngayon po, pwede pa rin natin ma-speculate na bounce play pa rin yung ginawa ng ating market. Moreover, number of trades natin is di ganun kataasan, and then yung volume natin is bumababa. So nagkakaroon tayo ng descending volume, nagkakaroon din tayo ng descending price dito. So unfortunately, pwede pang bumaba itong si CLI. There's a chance like 80 to 90% by next week. I-breakdown natin itong 3.60. So kung binabantayan po natin itong si CLI or gusto natin mag-average down, siguro ang pwede tayong mag-test buy dito sa kanya is dito pa banda sa may 3.20 area, kasi there's a good chance na kapag tuluyan na wala yung ating momentum, mako-cross down natin itong moving average 9, pati na rin si moving average 20. So medyo 50-50 pa itong 3.40 na support natin. Pwede pa tayong magkaroon ng low dito na 3.20. So dito tayo pwedeng magkaroon ng test buy sa kanya. Sa ngayon, wala po tayo munang maasahan na magandang galaw kay CLI, kundi pababa, and pullback siya more on consolidation. So check niyo po maigi yung magiging options natin for CLI. DDMPR closed at 2.11. Meron po tayong pagtaas today na 2.43%, and meron din po tayong net foreign buying na 5.96 million. So kahapon po, inoobserbahan pa natin itong momentum ni DDMPR kasi kagaya ng mga ibang stocks, nagkaroon po siya ng pag-pullback, pero yung ibang stocks kasi bumalik below the moving average 50 dito sa ating red line. So sinabi po natin kahapon, na-observe po natin itong si DDMPR na nakabalik pataas dito sa ating moving average 50. So sa ngayon po, kinonfirm ng market dito kay DDMPR na meron na po siyang magandang momentum at tuluyan niya na pong iiwan itong ating range between 1.90 to 2 peso area. So meron tayong confirmed breakout dito sa 2 peso area natin, and yung ginagawa natin ngayong bagong support is dito sa may 2.11 area. So mapapansin din po natin yan dito sa ating mga indicators, especially kay stochastics na nasa overbought area, and moreover dito sa ating RSI indicator na nasa overbought area. Kasi hindi lahat kapag yung stochastics natin is nasa overbought, itong si RSI is nasa overbought din. So hindi po lahat ng case ganun. Pero sa case ni DDMPR, confirmed na malakas yung momentum niya kasi both stochastics and RSI indicator is nagkaroon po tayo ng overbought result. So sa ngayon, ang titingnan po nating range niya, ang long range niya dito is 2.11 to 2.24. So medyo malayo-layo pa tong 2.24 area. Meron siyang range na 6% kung sakali. Pero makikita natin na along the way, meron tayo dito mga ilan-ilan na pwedeng maging resistance. Pero hindi naman siya ganun ka-strong kung magtutuloy-tuloy yung strong momentum natin dito kay DDMPR. There's a good chance na ma-breakout natin itong mga to. So kung sakaling meron na tayong shares dito kay DDMPR, we still have an option to hold. Maganda pa yung ating momentum, and kung sakaling gusto natin mag-average down or pumasok sa kanya, hintayin muna natin siyang mag-pullback kasi possible by next week, due to its strong momentum, bumunta siya dito sa may 2.15 area natin. And then ang pwedeng pullback niya is dito sa may 2.11, or baka magkaroon siya ng low below 2.11. So yan yung ating mga babantayan. Pero hanggang sa malakas yung kanya momentum at tumataas yung price niya, pwede pa tayong
accumulate ng shares kasi pabawi pa lang po yung momentum nito, and yun nga po, kaka-confirm lang ng ating pag-breakout dito sa may 2 peso area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for DDMPR. Merrimart closed at 4.34. Meron po tayong continuation ng ating pagbaba today from yesterday na 0.91%. May kita natin na mahina pa rin po yung kanyang momentum dahil we are still trading below the moving average 9, and in the short term, dito po tayo nagkakaroon ng resistance around 4.50 area. So meron din po tayong sideways movement na nakikita sa kanya, and then at the same time, meron tayong uptrend channel. So kung titingnan po natin yung ating mga indicators, nawalan po tayo ng momentum sa ating stochastics and RSI indicator, and moreover dito sa ating MACD na naka-cross down na po or nasa negative histograms. Pero may kita naman natin na meron tayo ditong uptrend channel, kaya lang because of the low momentum, pati na nga yung ating MACD is naka-cross down, there's a good chance na bumaba pa tayo dito sa 4.25 area. So kung sakali mang bumaba pa tayo dyan sa 4.25 area, hopefully ito na yung ating maging last support sa kanya, and then mapagpatuloy pa rin natin itong uptrend channel. So kung sakaling gusto po natin mag-enter dito kay Merrimart, hintayin po muna natin siya dito sa malapit sa 4.25. Dito tayo pwedeng mag-test buy kasi meron pa tayong downside hanggang 3.80 area. So dito tayo pwedeng mag-enter, test buy 4.20, and then average down sa 3.80 just in case. Pero kung meron tayong shares dito kay Merrimart, we have an option to observe. Sa ngayon, kung mabi-breakdown pa niya itong 4.25, we can conclude bababa pa siya dito sa 3.87. So depende po sa trading plan natin kung ano yung magiging action natin sa kanya, kung magka-cut loss ba tayo, sabay salo tayo dito, or mag-hold na lang tayo, and then medyo observe muna natin yung galaw niya, kasi hanggat di natin na breakout itong box area natin is hindi pa tayo makapag-conclude na meron na siyang magandang galaw, kasi kahit ma-breakout niya itong 4.50, pwede pa rin siyang mag-resist dito sa may 4.90 to 5 peso area. So sa ngayon po, mahina yung kanya momentum, more on consolidation yung pwede nating ma-speculate sa kanya, consolidation na may possible na may down pa hanggang 3.80 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. Mega World closed there 3.11. Meron po tayong pagbaba na 2.51% or continuation po ng ating pagbaba sa kanya from yesterday. Meron din po tayong continuation ng ating selling na 51.47 million. So today po may kita natin na confirm po talaga yung pagtapos natin dito sa second uptrend channel natin, kasi meron tayo dito ang first uptrend channel and then second uptrend channel na binabantayan sa kanya, and then ngayon nagbubuo po siya ng bagong base natin, and more likely magkakaroon din po tayo ng sideways movement dito kay Mega World. So pwede po natin siyang simulan dito sa may 3 peso area. So ito po yung tinitingnan natin na possible na strong support ni Mega World. So kung binabantayan po natin itong si Mega World, pwede pa tayo mag-speculate na by next week bababa pa tayo dito sa ating 3 peso area. So makita natin sa stochastics and RSI indicator na nawalan tayo ng momentum, and pa-cross down na po yung ating blue line sa ating red line. So kung sakali, pwede tayong mag-test buy dito banda sa may 3 peso area, and hopefully maging strong nga po yan. Pero kung hindi pa, magbe-breakdown tayo yan further, and yung next na pwede natin maging major support is dito banda sa may 2.80 area. So sa ngayon po, kung meron tayong hawak na shares kay Mega World, kung ang average naman natin is 3 pesos to below 3 pesos, pwede pa tayong mag-observe, and we can root for this 3 peso area na ito yung ating maging major support, then mag-sideways lang muna tayo. Pero pag na-breakdown yan, ibig sabihin, pwede pa tayong bumaba dito sa may 2.80 area. So ayan po yung ating mga babantayan. Check nyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. Ayala Land closed day 36 pesos. Meron po tayong continuation ng pagbaba na 1.74%. Meron din po tayong selling ng net foreign natin today na 208 million pesos. Dito naman po kay Ayala Land, same thing nang nangyari kay Mega World, nawalan po siya ng
momentum, and pwede naman po tayong makita dito ng sideways movement dito kay Ayala Land, maximum hanggang 34.40 pwede nating maging lowest price sa kanya. So pwede natin siyang ma-observe na bumaba po dito sa ating mga moving averages, especially po dito sa ating moving average 50. So may kita po natin dito sa ating mga indicators na nawalan siya ng momentum, and ngayon po is naka-cross down na yung kanyang MACD. So apparently, sabi nga po sa news natin na yung ating mga property sectors yung mga naapektuhan talaga simula ng pagbaba ng ating PSEi kahapon. So sa ngayon po, wala pa tayong maasahang magandang galaw kay Ayala Land. Kung sakali pong gusto nating mag-accumulate ng shares, kung sakaling mag-entry pa lang po tayo sa kanya, dito po tayo pwedeng mag-test buy around 34.90 hanggang sa pwede po tayo mag-average down dito sa may 34.40 area. So sa ngayon po, iwasan muna natin yung pagbili ng shares dito sa 36 pesos pataas. By next week, pwede nating ma-speculate na magbe-breakdown pa tayo dyan going to 34.98 or 35 peso area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Ayala Land. Macro Asia closed at 5.97. Meron po tayong pagtaas na 4.74% sa kanya after po ng 3 days ng pagbaba po ng price natin dito kay Macro Asia. So makita po natin na numbalik po yung kanyang momentum. We are still trading above the moving average 9. Makita rin po natin sa ating stochastics and RSI indicator na nasa overbought tayo, and meron din tayong magandang MACD sa kanya. So meron po tayong strong support na nakikita dito sa may 5.70 area, pero moreover medyo tingin tayo dito hanggang 5.20 area dahil yung number of trades natin di naman ganun kataasan, and alam naman natin yung ating mga airline sectors is still affected pa rin ng ating pandemic or ng COVID-19. So as long as nandito tayo sa may 5.70 area, ito pa rin yung pwede natin maging test buy area natin dyan, and then maglagay lang tayo ng buffer hanggang dito sa may 5.30. Pero kung sakali man na ma-breakout pa natin ito by Monday, magkaroon pa tayo ng panibagong higher low and higher high, or tumaas tayo ng price hanggang 6 pesos, ibig sabihin meron talagang magandang move itong si Macro Asia, and ang pwede nating maging TP area dito is dito banda sa may 6.70. So kung meron ka namang shares dito kay Macro Asia ay nakapag-accumulate tayo below 5.70 or dito banda sa may 5.30, you still have an option to observe, and then makita natin na ang TP area na pwedeng makita natin dito sa monthly time frame is dito banda sa may 6.70. So take caution tayo dyan sa 6.70, and kung wala ka pang shares dito kay Macro Asia sa ngayon is take caution ka dito sa 6 peso area. Ang gusto natin is magkaroon tayo ng final confirmation na mabibreakout natin yan, pero kung sakaling magkaroon pa tayo ng low by next week, ibig sabihin malakas yung resistance natin dito sa 6 peso area. Kung for example mag-close tayo below 5.97, malakas pa yung resistance natin dyan, and moreover pwede pa siyang bumaba dito sa may 5.30 area. So ayan yung ating mga babantayan. Check nyo po maigi magiging options natin for Macro Asia. Cebu Air closed at 52.10. Meron po tayong continuation ng ating pagbaba from yesterday na 2.16%, and net foreign buying na 6.24 million. So kagaya po ni Macro Asia, ito pong si Cebu Air is maganda pa rin yung momentum dahil we are still trading above the moving average 9. Kaya lang ang pinagkaiba ni Macro Asia kay Cebu Air, si Macro Asia ngayon is merong magandang move, continuation ng ating pagtaas or pagtitrade above moving average 9. Ito si Cebu Air nagpapakita ng weakness na about to go down dito sa ating moving average 9. That's why sinabi po natin kay Macro Asia kanina, we have to take caution dun sa may 6 peso area, especially kung papasok ka pa lang sa kanya, kasi ang gusto natin magkaroon ng confirmed breakout, kasi kagaya ngayon kay Cebu Air pababa yung price ni Cebu Air. So ngayon dito kay Cebu Air, ang pwede nating ma-speculate sa kanya is may chance na mag-breakdown siya further dito sa may
52 peso area dahil nawawalan po tayo ng momentum upon reaching itong 54.20. So kung wala ka pang shares dito kay Cebu Air, you have to be on the side. Observe mo muna siya kasi pag na-breakdown niya yung 52 peso area, therefore breakdown niya na rin yung moving average 9, and more likely, since mawawala yung kanyang momentum, mabe-breakdown niya rin itong ating moving average 20. So we can conclude na magiging mahina rin itong 50 peso area kapag nangyari yon, and pwede natin siyang bantayan pa dito banda sa may 48.40. So tingin tayo dito sa ating weekly time frame para kay Cebu Air. So ito yung nakikita natin sa kanyang resistance as of the moment, 52 peso area after natin magkaroon ng block dito sa 54 peso area. So again, kung wala ka pang shares dito kay Cebu Air, you have to be on the side and kailangan mo muna siyang hintayin, baka bumaba pa siya dito sa 48.40. Pero kung sakali nakapag-accumulate tayo ng shares dito kay Cebu Air, average price natin is 48 pababa, we can still observe itong si Cebu Air, baka mag-pullback lang siya or correction lang hanggang dito sa 48.40. Ang pwede na lang nating makita dito is kapag nag-breakdown siya dyan sa 48.40 area, is ibig sabihin bababa pa ulit siya dito sa may 44.70. So as early as now, maging on the side muna tayo, observe muna natin yung possible na maging galaw ni Cebu Air by next week. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Cebu Air. IMI closed today at 10.60. Meron po tayong pagbawi or pagtaas today na 2.12%, and yung net foreign selling natin 1.74 million. Pero kung sisilipin po natin itong ating net foreign indicator, wala po tayong makitang support dito kay IMI. We can say since March 16, 2021, dito kasi tayo nagkaroon ng panay selling ng ating foreign investors. So hindi po natin maasahan itong ating net foreign indicator as of the moment. And then dahilan nga po yan ng pagbaba rin ng ating number of trades, 348, pati na rin ng ating volume. Pero ito pong si IMI, nakita po tayo ng magandang galaw sa kanya since noong June 1, 2021, dahil dito po tayo nakapag-trade above the moving average 9. So from this time, panay trading na po tayo above moving average 9. So we have a good momentum as of the moment. May kita po natin yan dito sa ating RSI indicator, and especially dito sa ating stochastics na nasa overbought areas. Pero sa ngayon po, may kita natin na mahina lang yung galaw niya. So hindi naman natin siya kagad may speculate na biglang tataas or i-breakout itong ating 11.40 area. So tingin po tayo dito sa ating weekly time frame. So may kita po natin dito na meron tayong strong support as of the moment dito sa may 10 peso area, and we are challenging itong 10.76 to 10.80 with the strong momentum na meron tayo dito. We have like 70 to 80% na ma-breakout natin itong 10.70 by next week, and then we are going to challenge next itong 11.40. So upon reaching this area, i-double check po natin yung ating mga indicators kung maganda pa rin ba yung momentum para makita natin yung chance natin na i-breakout itong 11.40. Kasi kung titingin tayo dito sa ating monthly time frame, yung major resistance na kailangan nating i-breakout dito is dito pa sa may 13 peso area. So kumbaga yung 11.40 is just halfway pa lang going to 13 peso area. So kung meron po tayong hawak na shares dito kay IMI with the strong momentum na meron tayo ngayon na pinapakita ng ating mga indicators, pwede pa po nating i-hold yung ating mga shares, and then ang maganda pa rin pagkuha ng ating price dito kung sakaling papasok tayo dito kay IMI is dito pa rin sa may 10 peso area. Pero pwede rin naman mag-test buy as early as now. Kaya lang kasi yung takbo ng ating PSEi is pababa going to correction. So baka prone din tayong magkaroon ng pag-pullback dito kay IMI. So we just need to take caution. Kung sakaling mag-pullback tayo, pwede nating ma-speculate na mabi-breakdown natin yan 10 peso. And then pwede tayong bumaba hanggang 9.90. So yun lang yung pwede nating
isaalang-alang as of the moment. Pero kay IMI, kung meron ka pong shares below 10 peso area or yung average natin below 10 peso area, you still have an option to hold. Again, yung ating first na challenge dito is 11.40, pero hanggang 13 pesos yung pwede maging TP area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for IMI. And that's it for today. Kung nagustuhan nyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, kung meron po kayong additional information or thoughts dito sa review na to, comment nyo lang po yan para makatulong din po or makapagbigay information din po tayo sa iba. At sa inyo po na gustong magpa-review ng kanilang mga stocks, comment nyo lang din po yan para maisama po natin sa ating next session. And sa mga bago po nanonood ng video na ito, don't forget to subscribe para lagi po kayo maging updated sa mga bagong videos na nilalabas po natin. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepublic.